Okay, magandang gabi po mga katipon sa Pilipinas. Ito po ang ating katipunan. Muling sumasa inyo mga tagapakinig upang magbigay ng mahalagang impormasyon, magbigay liwanag, at higit sa lahat makinig sa inyong mga daing at kuro-kuro hinggil sa mga problemang patuloy na nagpapahirap sa ating kalagayan at kabuhayan. Sa susunod na 2 oras, sisikapin po naming ipaliwanag ang iba't ibang bahagi ng ating ekonomiya at ang mga mabibigat na local and international issues na may malaking epekto sa ating buhay at kinabukasan. Ito po ang inyong katipon na si Butch Valdes at kasama ang ating co-host na si Itos Valdes. At ang iba pa natin mga kasama dito sila LaRouche, sila Roxanne, mga katipon sa Save the Nation Movement, Philippine LaRouche Society at ang partido politikal na Katipunan ng Demokratikong Pilipino, KDP. Kami po ay narito at nag-aanyaya sa inyo na makibahagi sa ating talakayan sa pagsusuri ng mga kasalukuyang problema at paghahanap ng kaukulang solusyon. Okay, kahapon po, June 12, naganap yung ating Freedom Rally sa Araw ng Kalayaan, June 12. At katulad po ng ating binaplano noon, dahil siguro, dahil inaanunsyo natin na magkikita-kita tayo sa Menjola, ang balita ko po siguro yung mga iba-ibang nasa ahensya ng gobyerno ay napraning, no? Na magkakaroon ng parang rally dun sa Menjola. Alam niyo po, pag nasa gobyerno kayo, siguro dahil guilty kayo o napakonsensya kayo, pumapasok ang takot na baka magkaroon ng rally na laban sa gobyerno. Wala tayong may gagawa. Ang ginawa po nila, na maaga pa lang, nung gabi pa lang, naglagay na po sila ng mga barang para hindi po natin na patuloy yung sinasabi nating freedom rally. Rally for freedom. Ang ating pong deklarasyon doon is a revolutionary declaration for freedom. No? At bagamat nakapagbigay tayo ng konting pahayag doon, ay pagkatapos, siyempre, alam niyo naman na mga pulis, kadalasan tumusunod lang talaga sa utos ng kanilang mga amo. Yung mga amo na hindi na nila pinapakialaman kasi isipin ba nila na, oy, araw ng kalayaan ngayon, pagkatapos pipigilin natin sila magdiwang ng ating kalayaan. Anong klaseng hindi nila iniisip po yan no? Yung mga iba, no? Siguro hindi natin natawagan o nakausap ng masinsinan itong mga ito at maipaliwanag sa kanila. Basta automatic po sa kanila itong mga ganitong pahayag. Siyempre, ang matatakot na rin dyan, mga ahensya ng mga IATF, no? Dahil alam nila, galit na galit ang tao sa kanilang pamamalakad. Yan, si Duque, no? At iba pang mga ibang ahensya. So, ang nangyari po, napapunta tayo sa ibang lugar. Pagkatapos nun, pinatuloy natin ng ang ating paglalabas sa pagdedeklara ng mga iba-ibang mga issues at napapunta na finally dito sa may malapit sa Cultural Center. Bagamat ganitong kahirapan ang nangyari, ako po'y pagpapahirap sa atin para maisagawa natin ang deklarasyon at mapahayag sa buong bansa, no? Ang importansya ng paglalaban sa ating kalayaan, nagawa pa rin.
Na, at meron po tayong tinatawag na Zoom meetings na napaka lawak at marami po tayong nakausap at na bigyan ng ulat tungkol sa pangyayari na pati na rin ng napaka-importante yung ating convoy o yung ating ano tawag, yung motorcade na pinamumunuan ni yung ating board member sa KDP na si RJ Havellana. Pumunta sila sa Krame, pumunta sa MWSS, sa Aguinaldo, sa Meralco. At tumikot pa at syempre nag-abot sila dito sa may cultural center. No? Yan po ang ating konting pahayag na nakakasiguro ako nakikibaka ang lahat ng mga mamamayang Pilipino, at least lahat ng patriotikong Pilipino, at ramdam nila ng pinagdiriwang natin ang tunay na kalayaan at kaimportansya ng tunay na kalayaan. Kasi kadalasan po sa mga nangyayari ngayon, nararamdaman po natin, we call ourselves independent, but in reality, we are not. In reality po, yung ating kalayaan ay sinusupit. Yung ating kalayaan sa pagsasalita, pagpapahayag, katulad po ng kahapon, hindi po nangyayari. Kasi meron silang mga patakaran na hindi na nila aalisin, nakakapigil po sa atin magpahayag ng mabuti. Meron tayong, pati na rin po itong mga iba-ibang mga religious groups, katulad sinamahan na po tayo kahapon ng mga iba-ibang mga Muslims. There were a lot of Muslim imams yesterday. At meron po mga organization of Christian organizations, no? At siyempre may mga Catholic groups also that were there. All of them are also wanted to put up their complaints about not being able to worship properly, no? Hindi po pinapayagang buksan ang mga mosque, ang mga simbahan, para makapagdasal tayo according to our religious beliefs and according to customs, no? Freedom of worship and rituals. Kanya po ang ating freedom of worship is curtailed. And then after that, meron po tayong gusto mga linabas na freedom from want, no? Siyempre, maraming taong galit, lalo-lalo na dito sa pagkontrol ng oligarko sa public utilities. Kami na rin po dyan, nangunguna dyan dahil pinapaliwanag po natin sa lahat na ang control po ng kuryente, tubig, at iba pang public utilities sa telecom ay isang napakabigat na pasan ng ating mga mamamayan. Ang gastos po sa kuryente at tubig sa isang household covers probably about 30 to 40% of the total income. Kung compute mo po dyan, pati na rin yung gastos niya sa pagkain, sa ganito, halos mawawala na. At dahil dito sa prioridad na kinakailangan ibigay ng tao sa kuryente at sa tubig, halos hindi na sila kakain para lang mabayaran ng kuryente at tubig. Dahil ayaw nilang maputulan. Dahil ganito po ang sitwasyon, at dito sa nakaraang taon at kalahati, dapat noon pa, mahirap na nga ang buhay, lalo pang humirap sa COVID,
wala pong nagawa ang ating pamahalaan para pigilin itong napakabigat na financial burden na idinudulot ng mga public utilities at mga oligarko sa taong bayan. At di tayo pumipigil ipaalala sa ating Pangulo na ito ay may mandato siya sa ating saligang batas na mag-declare siya ng state of emergency. Article 12, Section 17 and 18 na nagbibigay sa kanya ng paraan at katarungan at power, no? Para pigilin itong napakabigat sa atin ng mga mamamayan at mag-declare ng state of emergency wherein that section itself says government should take over public utilities, of course, in order to bring down the rates, no? Para ibaba po ang singil ng mga oligarko sa atin. Tayo po ngayon sa Pilipinas ay isa sa mga pinakamataas na binabayaran sa kuryente at sa tubig sa buong mundo. Ang binabayaran po natin higit sa doble pa ng mga binabayaran ng mga mamamayan sa Amerika. Can you imagine that? Only because ibinigay ng gobyerno ang kontrol at pagpapatakbo ng kuryente at tubig dito sa mga kaibigan nilang mga oligarko. Wala po yun. Hindi po lalampas ng 10 pamilya lang yan. 10 pamilya ang may control ng buhay ng 110 million Filipinos and bringing down the quality of life of all of the families. Maski ng mayaman po yung mga tao, apektado po sila. Hindi po biro-biro ang ginagastos ng tao ngayon sa kuryente at sa tubig. Pero ni isang kuting hindi nabawasan ng ating pamahalaan yan hanggang ngayon. Ito po ang karainan na nilalabas po ng KDP dito sa freedom from want, yung kalayaan sa pangangailangan. No? Dapat hindi tayo nangangailangan ng ganito. At apektado na rin yan lahat, pati na yung pagkain, pati na yung gas ng kailangan yung ating bahay, at yung kinakailangan natin para manamit, at lahat yan. Pag tinaasan mo yung gastos ng public utilities, gusto sabihin, babawasan mo lahat ng pangangailangan. Apektado na ang quality of life mo. At hindi lang po lang individual, kundi yung buong pamilya. Marami na pong namamatay. Hindi lang po nahihirapan. Marami na pong namamatay dahil dito. At huwag niyo pong biru-biruin na mahirap lang o poverty lang. Hindi pa. Poverty means increase in mortality. Dahil pag ginutom ka, mas konti ang kakainin mo, mas magkakasakit ka. Hindi lang COVID, mas magkakasakit ka sa lahat ng ibang klaseng sakit pa. No? At yung pang iba, yung ating uling panawagan itong freedom from fear. Dapat wala ng pananakot. Bigyan ng kalayaan ng tao kung anong gusto nila. Lalong-lalong na dito sa ating pagpababakuna. Huwag niyo pong tinatakot ang tao na pag hindi sila magpabakuna, ipakukulong niyo sila. O naghahanap kayo ng paraan
para mapakulong sila kung ayaw nilang magpabakuna. At isa pong kasinungalingan kung sasabihin nyo, yung mga hindi nagpapabakuna, sila ang makakahawa ng taong bayan. Maling-mali po yan. Mag-aral po kayo. Kung nakikinig lang kayo kay Duque na isang napakalaking sinungaling yan, no? Mapoproblema tayo. Dahil si Duque po ay hindi dalubhasang doktor. Walang reputasyon niya na dalubhasa, magaling na doktor. Ang kanyang kadalubhasaan ay magnanakaw. Tignan nyo yung quality of life ng taong yan. Tignan nyo kung ilan mga Ferraris at Maseratis ang kotse niya. Negosyo. Ang takbo ng utak niyan, pera. Makinig tayo sa mga ibang dalubhasa. At marami po yan. Kayong mga nasa IATF, do not be like horses with a anong tawag dito? Blinders. There are. Open up your minds because you are being used to kill people. Do you want to be tools for genocide? Tools of people like this guy Duque, who follows Fauci in the United States? Yang Dr. Fauci sa Amerika malapit na pong makulong sa imbestigan ng mga senado sa US. Senator Jordan, Senator Rand Paul are just about ready to file charges against this man or recommend the charges to be filed, no, against this man Fauci, who follows to the letter, who Duque follows to the letter. Eh pag nakulong si Fauci, etong si Duque libre? Dapat nga ngayon pa kinukulong na yan eh. Anong ginawa niya? Ini-influence niya ang IATF, pati na ang ating Pangulo, para gumawa ng pamamaraan para takutin ang tao based on something wrong. Common sense po. I have to tell you that these doctors, these experts, these Nobel Prize winners, Nobel laureates, well known for their expertise in epidemiology, biology, and medical, whatever, virology, lahat ng levels na. Sila ang nagsasabi. Ang nagiging carriers ng virus ay yung mga taong nabakunahan. Sila ang may dala ng virus. As a matter of fact, ang dapat mangyari, kung mabakuna ka, ikaw dapat ang naka-quarantine. Ng ilan buwan. Dahil taglay mo yung virus na in a virulent stage, in a contagious stage. Kayo pa dapat, ang sabi ng mga doktor, kayong nagka-vaccine, kayo pa dapat ang nasa quarantine. At etong mga taong nasa labas, sabi nila, huwag nang gamitin niyang masks, sabi ng mga doktor. Kasi ang mga mask, nag-iiwan ng virus, kung meron kang virus dito sa mask. At hawak nandiyan ka, hinihinga mo, ini-inhale mo, at naiipon dito yung virus. Lahat ng linalabas nitong mga doktor na ito, common sense.
real common sense, and real science. Hindi po gawa sa pananakot. Yung freedom from fear is very, very important, and we must voice our opinion, and we must fight for it. We are appealing to those in government by our rallies to reconsider their positions on this. And if it is so difficult for the president to implement what needs to be implemented for the good of the people, not so that ipakukulong niya yung tao. Pag nahirapan siya, natanggalin ang mga korap na mga opisyal. Pag nahirapan siya dahil pinipigil siya ng mga senador at kongreso sa pagdidiretso ng sitwasyon, pag nahirapan siya na i-dismantle ang mga oligarko, kung ano-anong sinasabi na, that is my legacy, na ma-dismantle ko ang mga oligarko. Nakakatawa eh. Hindi mo alam kung nambobola itong taong to, nagsisinungaling. Wala siyang na-dismantle, maski isang oligarko. Nagpalit yung konting rhetoric niya. Ang sinabi niya, na-expose niya daw ang mga oligarko. That's bullshit, Mr. President. Please. We knew the oligarchs' presence ever since 3 administrations ago. We were already calling them these oligarchs. Itong nabigyan ng EPIRA law. Nakinabang sa EPIRA law, yung mga nakinabang dito sa MWSS na privatization, sinabi na namin, pumapatay na mga tao to dahil sa kakontsaba nila sa gobyerno, yung mga oligarkong yan. Anong expose nyo? Wala kayong ina-expose po sa amin, alam na namin yan. Ang importante pong mangyari, Mr. President, dismantle them. Using Article 12, Section 17, 18 of our Constitution. This is what we're asking you, Mr. President. Now, if you cannot handle this alone and you feel difficult dahil kompromiso ka sa kanila, dahil ganito at ganyan, ang hinihingi po namin sa inyo, mag-declare ka ng revolutionary government para maipatupad mo ang kinakailangan, ang kagustuhan ng taong bayan. Hindi yung kagustuhan mo, yung kagustuhan ng taong bayan. Dahil ikaw na mismo nagsasabi, ikaw ay isang servant of the people. You have rightfully said that. And you must act like the number one servant of the people. And we are telling you that this is what we want. If you cannot handle it, we are also asking that you declare a revolutionary government and get the military and the police to support you in this. And I guarantee you, if it is to help the Filipino people and to implement what the Filipino people want, the Filipino people will be behind you, Mr. President. You said before that your position is to be the servant of the Filipino people. Then act like the servant of the Filipino people. Do
what we want and not what you and the oligarchs and all of those corrupt people in your cabinet and all of those corrupt senators and congressmen. It is not they who are the people. Servant of the people, Mr. President. Just remember that. This is what our rally yesterday, June 12, 2021, was all about. This is what you did not want to hear publicly declared yesterday. But we will not stop. We will not stop. Because our lives and the lives of our children, the lives of our grandchildren are at stake. Whether you know it or not, even the lives of your children and your grandchildren are at stake. That is the duty you have. And if you really are sincere about leaving a legacy, it has been explained to you. A declaration of emergency using Article 12, Section 17 and 18 of the Constitution. Take control of the public utilities, dismantle the stranglehold that the oligarchs have placed around the necks of all Filipino families, and allow us to survive this crisis. Give us the opportunity to function as citizens of the Philippines and create a better future for our country. Start a new Republic of the Philippines. Isa pong bagong pagsilang, a renaissance of our country, the Philippines. Maraming salamat po at nabigyan po tayo ng ganitong pagkakataon. At sa lahat po ng mga kasama namin, sila Captain Ray Val, sila Jet Gonzalez ng Gising Maharlika, at lahat po, sila Cathy Cruz ng KDP, sila RJ, si Vivian Velez, si Al Santillan, si Janine, at maraming iba pa yung nagsalita kahapon, yung mga imam at mga special guests natin, at yung mga dumalo sa ating mga, pati na rin sa ating Zoom meetings. Thank you all. Thank you for your patriotism, and let us spread the word. More and more of our countrymen will appreciate it. Maraming salamat po. Again, so dagdag ko lang, it's, salamat sa lahat ng nag-participate kahapon sa Independence Day rally. It was a very interesting and very successful, if not in the number of people on the ground, but the intentions were put forward. Again, I hope our government officials and our government listens to the cry of the people for real independence, not just for today, which we will be discussing about the new job figures that we're facing, but in the midst of this crisis, really existential crisis of our nation that we are facing now, that we don't have to face. We hope that you listen. We hope that you heed the cry of the Filipino people.
who, despite even if they're not physically on the streets, I'm sure are with us in spirit, because what we are calling for is real transformation of the nation, and we're leading this charge here in KTP. So, na-mention po ni Chairman kanina about the the fear from want and fear from freedom of worship, and the freedom from want, which is from last week. We discussed the four freedoms of Franklin Roosevelt. So one of those things that we wanted to discuss tonight in our show, aside from the recap of this, siyempre tinutulak po natin yung ng KDP, yung Artikulo 12, para we take control of our utilities, our public utilities, electricity, water, everything, to be able to give us breathing room po, to be able to give us a chance at least surviving the next period. Because po, Go ahead. sige, but based on our, but that's not all we have to do. We have to generate jobs. We have to generate employment. We have to transform our economy that is being, again, like Chairman Ang said. position po, excuse me, ang position, I'll just add this to what Itos is saying. Ang position ng KDP has been very clear, no? That the first step towards turning the situation around has something to do with government action against the oligarchs. But even before that, just to show you what we have been saying ever since before, last year, sometime about March or April, nung nag-anunsyo agad-agad etong si Duque na kinakailangan mag-lockdown at mag-extended lockdown, no? Ang epekto po yan ay yung mga lahat ng mga trabahador, especially the daily wage earners. Alam niyo po, karamihan sa ating mga nagtatrabaho ay arawan. Arawan. There is a small percentage na buwanan ang sweldo nila or weekly. Pero ang karamihan sa kanila, arawan. Okay, now kung ila-lockdown mo ang mga ito, yung araw na hindi sila lalabas, hindi sila kikita, kung ilan araw ito sa isang buwan, 30 araw sila, wala silang kinikita. At sigurado may apekto na sa kanilang kinakain para mabuhay. Tapos kung i-extend mo pa yan, tapos isa pang kinakailangan maintindihan natin, pag nag-declare ka ng lockdown, yung mga negosyo nakasirado din. So walang umaandar na negosyo at walang nagtatrabaho. Ang sinabi po namin sa KDP, maaga pa, kami na lang nagsisigaw nito. Ang sabi namin, huwag niyong itutulak yung lockdown at shutdowns dahil the economic effect will kill more people than COVID ever will. Sinabi na po namin yan ang mangyari. At kung intensyon nila na mas marami talagang mamamatay, sabi po namin, as early as last year, April of last year, this, if it is true, this is a depopulation move. Intentional na bawasan ang populasyon, pampalawak ng mga mamamatay. Hindi lang sa COVID, kundi dito sa pagserado ng mga ekonomiya sa mundo. And results have borne us out. Now more and more people are seeing. The term depopulation is now coming out. The term genocide is now coming out. Why? They can see now
the results of what had happened. And that now it's coming out that the virus is manufactured by man. And if it is manufactured by man, then even the issuance of so-called vaccines, no, are such that it is also manufactured by man, not necessarily to cure the disease. For all you know, it is done even to aggravate the disease. Because the statistics show that the rate of vaccinations is paralleled by the rate of increases in COVID cases and deaths. The figures do not lie, but liars can figure. Liars like Duque. Dito po sa isang statistika dito sa Pilipinas, nagtatanong kasi ako sa isang kaibigan ko kung na isa siyang namumuno dito sa mga Philippine Chamber of Commerce and Industry at kilala naman siya. At naging chairman pa siya ng ASEAN Chamber of Commerce and Industry. Maano to, negosyante, pero hindi siya oligarko na may mga kontrata sa public utilities. Ano ba, sabi ko, ano bang epekto talaga? Sabi niya, naku, grabe ang epekto sa ating ekonomiya. At hindi mo malaman kung paano tayong aahon dito. I have never seen anything as bad as this situation now. Tapos sabi ko sa kanya, alam mo, narinig ko yan din dito sa ECOP, presidente ng ECOP, Employers Confederation of the Philippines. At sinabi niya, maabot na daw ng 70% ang unemployment sa atin. Tapos sabi niya, alam mo, kung minsan, tingin ko mas marami pa dyan. So at hindi linalabas ng ating gobyerno ang tunay na statistics. Pag nakita mo yung totoong statistics, parang unbelievable. So ako naman, naghanap din ng konting statistics na linalabas ng gobyerno. Para sasabihin natin, from here, kung naka-downplay yung statistics ng gobyerno, gusto sabihin yung katotohanan mas malala pa. Meron kaming gustong pakita sa inyo. Isang news item. Saan to itos? Ito. Nakalabas ba dyan? No. Hindi nakalabas dyan. Pwede kong basahin. Basahin mo na lang. Okay, from Dole, and this is an Inquirer sa June 11, 2020. Department of Labor statement po ito, news item. Press release. Over 191,000 workers displaced from January to May this year. From January to May, 5 months, ang sinasabi nila, 191,000 workers have been displaced. No. As reported that 191,117 were displaced from 6,600 establishments between January and May 30 due to COVID. Let me there were 6,000 plus businesses who had to take out 191,000 workers.
because of COVID situation. 6,600 businesses within these 5 months alone, January to May. Sige. The report, the monitoring report released recently also showed that of the 6,600 businesses, 86%, 86.5% reduced their workforce, while 13.5% permanently shut down. Clear po. Yung 6,600, they scaled down their businesses. Let's say from so many percent, binaba nilang so many percent, baka bumaba na dati yan dati. Pero pag binaba mo yung negosyo mo, kailangan nagtatanggal ka din ng tao. So 86% of the 6,600 businesses had to do that. They scaled down their operations. The other 13% completely shut down. So natanggal completely yung mga tao. Serado. Yeah. So the NCR saw 60% of this, and then the rest 40% around the country. Pinakamalaki po dito sa Metro Manila, sa National Capital Region. Yeah, that's it. Okay. This is only 5 months. Okay. This is Government Statistics, Department of Labor. Yeah. Tandaan nyo, ang sinabi sa akin po ng kaibigan ko, at ito po mga ito ay talagang nakatutok sa pagpapatakbo ng ekonomiya kasi lahat ng negosyo nila apektado. Kung sasabihin mo, kung sasabihin mo 191,000 workers displaced within a 5-month period, it is safe to assume, I think, that maybe the real figure is double that. Lalong-lalo na po kung paano magtago ng figures ang gobyerno, yan po ang mangyayari. It is much more than 300,000 employees displaced in a 5-month period. Ito pa lang January to May. Ano po ang figura nung February last year? All the way to January. 1 year. Almost a year. Kung 300,000 ang 5 months mo, sabihin natin mga 400,000 ang 6 months mo. Eh yung 1 year, ilan po? Sabihin na natin, 1,000,000. So far, you're pretty close to 1.5 million people unemployed. No. At the most, meron ka pang underemployed. And how many businesses have closed down? How many of these 6,600 businesses within 5 months? What happened to the businesses of last year? How many have closed down? Thousands of businesses. You very easily, maybe 15, 20,000 businesses have closed down. These businesses, when you are operating, even a restaurant, you're assuming that at least siguro para maka-break even ka, maka 50% operating capacity ka o 50% ang dating ng tao. Kung magbabawas ka pa dyan, wala ka na, lugi ka na. Ngayon, dahil nag-COVID, wala na. Pero dahil meron pa silang negosyo, bababa pa yung susubukan nila magpaandar siguro sa 20% o 35%. Nakikita nyo naman po pa ng mga negosyante diyan sa mga restaurant. Ang kausap ko pong may-ari, sabi niya, alam mo,
kung 25-30% kang mag-ooperate para lang may trabaho yung mga tao mo, no? Hindi ka tatagal talaga. After a while, you really have to close down because you are operating at a loss, no? At sabi nga, we will operate at a loss for as long as we think there is a recovery in the future. Pero ang kakausap ko po sa kanila, sa tingin nila, wala pong recovery. Maski na dumating itong vaccine na ito, na sinasabi nila magkakaroon tayo ng turnaround o back to the normal. Noon, last year, they were telling us that. Dumating na itong mga vaccine na ito Mukhang lumalala pa ang mga figura dahil parang dumadami pa ang namamatay. Who's telling the truth? This is the situation we are in. And still, there's only one group right now that is really raking it in at the expense of the lives of the Filipino people. The ones really raking it in are the oligarchs. Naapekto ba yung negosyo nila? Ang pagsingil ng kuryente, pagsingil sa tubig, pagsingil sa telecom. Pinasukan ba sila ng gobyerno para sabihin na ibaba ang halaga ng kanilang singil? No way. Sa palagay nyo ba, mas kukonti ang mamamatay kung mabibigyan natin ng, sabihin na natin 50% na diskwento ang kanilang ginagastos sa kuryente at sa tubig, pero meron silang pambili ng gamot, pambili ng pagkain. Of course. Siyempre, sa palagay nyo ba, pag nabawasan ang gastos sa kuryente ng lahat, kasama na rin ang mga negosyante, yung mga may-ari ng mga restaurant, yung mga factories na iba yung mga iba-ibang mga negosyo. Pag nabawasan ng kalahati ang kanilang ginagastos sa kuryente at tubig, dahil ang mga negosyo po, mas malaki pa ang gamit sa kuryente kaysa sa mga tao. So pag nabawasan ng halaga yung gastos nila doon, sa palagay nyo, magiginhawaan sila maski konti at magkakaroon sila ng kakayanan na ipatuloy ang operasyon ng kanilang mga negosyo. Siyempre, sa palagay nyo ba ganito ang naiisip ng ating pamahalaan, ng liderato ng ating pamahalaan, para mabigyan ng booster ang pamamalakad ng ekonomiya? Hindi. Hindi sila ganyan mag-isip. Kung tayo ganyan mag-isip at ang nasa pamahalaan natin hindi ganyan mag-isip, tayo gusto natin mabuhay ang tao. Kung sa pamahalaan natin hindi ganyan mag-isip, anong gusto nila? Mamatay ang tao. Kabaligtaran ng gusto natin. Sa palagay nyo ba naiintindihan ni Pangulong Duterte ito? Ako po gusto kong isipin na hindi niya naiintindihan. Kasi po napakahirap isipin na maski na naiintindihan niya, pipilitin niya pang pumatay ng Pilipino. It's so hard
to imagine that that's the way he thinks. But I am sure people like Duque, people that are part of the Department of Health, people that are part of the economic managers, and other cabinet members think like that. They are genocidalists, evil people. Kanya lang sila yung mga eksperto na sinasandalan ni Pangulong Duterte. Therefore, it is up to us to try to wake up the president and make him understand that this is the case. Let's go a little deeper. I hope I can, kung sana nasusundan niyo ako dito sa konting pagpapaliwanag. Ang isa pong pamilya na mababang kinikita dito, ang sinabi po sa Senado, ang isa pong pamilya, ang binabayaran nila sa kuryente ay 3,000 pesos a month. Ang average po ng 3,000 ang isang household. Yung tawag nating household is one family. Ang household po ay 5 tao dun sa kanilang household. Ganyan po ang bilangan. Sa makatuwid, kung 100 million tayo, there are 20 million households dito sa atin. At kung bawat isang household, ang gastos sa kuryente ay 3,000 isang buwan, makikita nyo po na aabot po yan, maski nagamitin nyo po yung cellphone nyo, aabot po yan ng 60 billion pesos a month na kinokolekta ng mga oligarko sa atin. Dito pa lang sa mga individual households. 60 billion pesos a month. Ang mga negosyo, mga factories, restaurants, and other businesses, ang gastos po nila sa kuryente ay mahigit pa dito sa konsumo ng mga individual households. Much more. Pero para hindi mahirap i-compute, sabihin na natin, yung mga negosyo, ang ginagastos nila, 60 billion na rin. Sa madalit sabi, ang kinokolekta ng mga oligarko sa ekonomiya ng Pilipinas para sa kuryente. Kuryente lang po. At assuming na lahat tayo, ang binabayaran natin dito sa kuryente ay 3,000 lang isang buwan. Ang kinokolekta po nila kada buwan ay 120 billion pesos a month. Kung gusto nyo mag-take down ng notes, sige po, bagalan ko po. Kung ang kinokolekta nila para sa kuryente ay 120 billion pesos a month, yung pong isang taon times 12 will give you 1 trillion pesos, 440 billion pesos.
every year. This is just very conservative. Madali pong sabi, halos 1.5 trilyon ang sinisingil po ng 10 kumpanya sa atin. Kung ang kinagastos natin ay maliit na 3,000 pesos a month lang. ₱1.5 trillion pesos. Alam nyo po, sa aming komputasyon, diyan sa 1.5 trillion pesos na yan, ang talagang gastos sa pagpapatakbo ng kuryente sa atin, yung mga power generation, yung mga power transmission at distribution costs, ay hindi po lalampas ng diyan sa 1.5 trillion ng 1/3 of what they are collecting from us. Sa makatuwid, kayang umandar ng ating electricity at 500 billion pesos. At yung 1 trillion na sinasabi natin ay kita ng mga oligarko. Pinaghahatian ng mga 10 pamilya. Yung kinikita nilang 1 trillion or 2/3 of what they charge goes to their pockets, the 10 different oligarchs. But it's equivalent to killing so many of our people. Ito po ang nangyayari dyan. Ngayon, kung papasok po ang gobyerno, si Presidente Duterte, sasabihin niya, sobra-sobra na yung kinikita nyo dito sa nakaraang 3 dekada na kayong humahawak dyan. Sobra-sobra naman. At ngayon, sa panahon ng emergency, sa panahon ng sakuna, kinakailangan mag-declare tayo ng Article 12, Section 17, 18 at ibalik nyo ang ang control sa kuryente at tubig sa pamahalaan. Control. Yun mga taong nagtatrabaho diyan, hindi mawawalan ng trabaho. Patuloy po sila kasi sila yung mga trabahador, sila yung mga eksperto, sila yung talagang mga inhinyero na nagpapatakbo niyan. Pero hindi sila yung mga Ayala, mga Aboitis, mga Ramon Ang, mga Pangilinan na nakaupo lang sila at tumatanggap ng mahigit ng 1 trilyon sa kuryente. Ito ngayon ang kukunin ng nino. Kukunin ba ng gobyerno yung 1 trillion? Iiwan yung 500 billion sa pagpapatakbo ng kuryente? Hindi po. Hindi po ganyan ang sinasabi ng KDP. Ang sinasabi po namin, yung 1.5 trillion na sinisingil sa taong bayan, 500 maiiwan sa pagpapatakbo ng kuryente. Pero yung 1 trillion ay ibabalik sa mga consumers ng kuryente. Paano ibabalik? Bigyan mo ng diskwento. Example, kung 3,000 pesos ang binabayaran po ninyo sa kada buwan
sa Meralco, ang mangyayari dyan, pag nagawa po ng pamahalaan ng kinakailangan nilang gawin, yung 1,000, yun lang ang ibabayad mo. Imbes na 3,000 katulad nung dati. So in effect, ano po ang nangyari? Imbes na 3,000 ang binabayad nyo, magiging 1,000 na lang. Yung 2,000 maiiwan po sa inyo para meron kayong gagastusin sa ibang mga pangangailangan ninyo. Ganyan na rin sa mga negosyo. Kung ang kanilang gastos sa kuryente ay 9,000, ang babayaran nila 3,000 na lang. Dahil yung 6,000 maiiwan po sa kanila para mapaandar nila ang kanilang mga negosyo. Do you understand? What did you do if you do this? You have put back capital into the economic circle of our society. You gave them back new capital. Something that was not there is all of a sudden there with them because you have given them a discount on their expenses. Effectively, kung sa kuryente lang yan, aabot po ng isa sa aking pong palagay sa kuryente lang, aabot po ng sigla 2.5 trilyon ang maibabalik po sa mga negosyo at sa mga tao upang magkaroon sila ng bagong kapital para sa kanilang pamamalakad ng negosyo at ng kanilang mga buhay. Ang kailangan nilang bilhin, pagkain, lahat, medicines. So you have infused back capital to the people ng siguro 2.5 trilyon. Sa kuryente pa lang yan, hindi pa po natin pinag-uusapan ng tubig tsaka sa telecom. Para madali lang po sa kuryente. Tandaan nyo to, madadagdagan po yan sa tubig, dagdagan pa pati sa telecom. Yan pong 2.5 trilyon o sabihin na natin 2 trilyon kada taon. Maski pa paano po, hindi mauutang ni Dominguez yan. 2 trilyon. Nakakautang siya siguro mga 50 billion at 100 billion pesos. Pero 2 trilyon, hindi po niya mauutang yan. Pero anong nangyari? Para bagang nagkaroon ng bagong kapital ang ating ekonomiya, na hindi natin inutang. So hindi natin kailangan bayaran kung kanino man. Ang ginawa lang natin, yung kita ng mga oligarko, ibinalik natin sa tao. Since hindi natin inutang yan, at hindi tayo nag-emprenta ng pera, yung binalik natin sa tao is not inflationary. Alam nyo na po yung not inflationary dahil hindi po magbibigay ng kondisyon na nagpapataas ng presyo ng bilihin. Because it was there before and it is there now. It's the same. Linipat nyo lang yung kita o yung parang halos nakaw ng oligarko at ibinalik nyo sa tao. It is not inflationary. Pangatlo, sinabi ko po, pag binigyan kayo ng diskwento, kung dati ang bayad nyo 3,000, ngayon 1,000 na lang,
Sa makatuwid, naiwan yung 2,000 sa inyo. Naiwan yung 2,000 sa inyo. Gustong sabihin, para bagang nabigyan kayo ng 2,000 a month na walang korupsyon. Hindi katulad dito mga ayuda na binibigay dito sa Bayanihan 1, 2, 3 na idinadaan sa mga barangay na habang dumadaan yung pera sa barangay, kinakaltasan na pag-abot, kung umabot man sa taong bayan, kapuranggot na lang. Pero, kung yung ginagastos nyo sa kuryente, mababawasan ng 2,000 embes na at 1,000 na lang ang gagastusin nyo para bagang binigyan na kayo ng 2,000, diretso, hindi dumaan sa mga barangay at sa mga iba pang lokal na gobyerno na nakakaltasan. Free of corruption. What will happen? You will boost the economy if you put together the water and telecom. You will boost the economy at a minimum of about 5 to 6 trillion pesos a year. 5 to 6 trillion pesos a year. Napakalaki po niyan. Napakalaki po niyan. Parang nadoble mo yung budget ng buong bansa. Para tayong nadoblehan na walang gastos, walang utang. Aandar po yung ating ekonomiya. Yan ang unang step towards a recovery. It is not just a recovery. That is the first step towards real economic development. Ngayon, ano pong gagawin natin sa mga oligarko? Kung hindi po sila kriminal, baka yung mga ba, kriminal, hindi po natin masasabi ngayon. Yung mga oligarko na binigyan ng negosyo ng kuryente at tubig na mga kakuntsaba nila sa gobyerno. Ano yan mga negosyante, kung anong ipain mong pagkain, parang hayop yan. Lalamunin at lalamunin nila. Walang iisipin niyan kung paano kikita, lalamunin yan. Kasi binigay sa kanila, nila Fidel Ramos, nila Gloria Macapagal Arroyo, nila Noy Noy. At ngayon, pati na rin si Duterte, habang wala siyang ginagawa. So binigay sila sa kanila ng mga kakontsaba nila sa gobyerno, lalamunin yan. Ang mamamatay siyempre, ang mga taong bayan. Pero anong gagawin mo dyan? They are called entrepreneurs. Hahanap sila ng mapagkikitaan. Kung ikaw yung gobyerno, sasabihin mo sa kanila, alis na kayo dito sa public utilities. At dito kayo sa mga negosyo, mga pabrika na makakatulong sa taong bayan at sa ating bansa. We will move them, we will redirect them to the industries that are going to be beneficial to the country. What are these? Well, to start with, we need to put up a steel industry. Gawaan po ng bakal. Dahil ang gawaan po ng bakal is a factory that can create more factories. Ang factories po, palaging bakal ang kinakailangan. So you need one factory to produce other factories. Steel manufacturing is number one. I'm not talking of foundry shops.
I'm talking of steel manufacturing because we have the raw material, the black sand, the iron ore, no, to feed the raw material into these steel plants. We have it. It's a natural resource. Ano pa? Itong pharmaceutical industry. Gawaan ng gamot. Gawaan ng mga pati na vaccine. Kakayanin natin. Iba-ibang klaseng gamot sa iba-ibang klaseng sakit. Kaya natin yan. Bakit natin hindi kakayanin? Yung India, di ba sabi natin mahirap na bansa sila noon? Ba't nila kaya? Yung China, nagumpisa lang sila magpaunlad ng kanyang ekonomiya noong 1990s. Bakit sila merong laganap na pharmaceutical industry? Dapat kaya din natin. Pharmaceuticals, para hindi na tayo nakadepende dito sa big pharma companies. Fertilizer. Fertilizer. We can produce our own fertilizer, provided we get the technology and we get the right financing and the right raw materials for it. And we do have all the necessary raw materials. We can manufacture them to have a fertilizer industry. Who is making money in the fertilizer industry? Obviously, not the farmers. Obviously, the consumers are suffering dahil napakamahal ng fertilizer pag-produce ng ating palay. Bakit tayo, anong ginagamit natin fertilizer? Imported. Sinong kumikita? Middleman. Middleman po, mga importers ang kumikita sa fertilizer. Pero kaya ba natin gawin yan? Of course, kaya natin. Basic yan. At iba pa, smelting plants. Pag meron kang mga minerals na minimina, we need smelting plants. No? In order to put the raw material in such a grade that becomes exportable or usable in our own factories. There are many others, agro-industrial projects that we can get into. Pero dito, sasabihin ng gobyerno, kayong mga oligarko, dito muna kayo, ha? Okay. Ano pang sasabihin ng gobyerno? Tutulungan namin kayo dyan, huwag kayong mag-alala. Kukuha tayo ng tamang mga teknolohiya na hindi kayo gagastos at para maturuan kayo at matulungan kayo magtayo ng mga factories niyan. Kukuha tayo ng financing at ang gobyerno ang magtutulong sa pag-finance sa inyo nitong mga industriyang ito. Pwede po natin gawin yan. Hindi po mamahal. Gagawa tayo ng government-to-government credit relationship. Tapos yung government-to-government loans. Long-term loans ito, 40, 50 years to pay. Government-to-government, napakamura po, 3% per annum. So ito, ang gobyerno, uutang let's say sa China. Tapos yung inutang niya sa China, ipapautang naman dito at 3% din o kaya 4%. Napakamura. Pero directed credit. Hindi nila pwedeng gamitin yung ipapahiram mo sa kanila para ipahiram sa iba. Bawal yon. At gagawa ng batas para hindi nila magawa. Kinakailangan ipagtayo nila yung negosyong yan.
Pag umunlad po itong mga ito at lahat ng factories, bakit tayo mag-industrialize? Kasi po tayo, itong mga OFWs natin, magsisibalikan yan. Bagsakan yung mga ekonomiya sa ibang bansa. Pagbalik nila dito, walang trabaho. Ito pong mga industriyang itatayo natin, sila ang sasalo dyan. Tayo din, meron tayong educational system na gumagawa ng mga graduate sa mga kolehiyo. Imbes na po padala natin sila sa ibang bansa, maging OFWs, yung kikitain nila doon, siya na rin ang kikitain dito. At kakailanganin po natin maraming Pilipino para magtrabaho dito sa mga industriyang itatayo natin. Kaya po natin yan. Ito pong sinasabi ko sa inyo, hindi po gagawin itong mga economic managers natin. Bakit po? Ang kanilang pag-iisip po iba. They are focused on service economy. Ang tingin nila sa ating ekonomiya ay service lang po. Ang gusto sabihin, ang mga tao natin, hindi sila mga productive producer economy katulad nitong mga factories. Ang tingin nila sa mga tao natin, mga trabahador na pwede mong i-export. Mga call center agents, tiga-service lang. Walang produktong pinoproduce. Wala silang industrialization. Ganyan po yan sila Benjo, no? Ganyan din po yan sila yung bakla, yung si Joey Salceda. Ganyan din po yan naman si Carl Chua. Marami pong ganyan. Yan si Dominguez, ganyan mag-isip. Anong gusto niyo po habang buhay na lang? Yung inyong anak, magiging domestic helper. Domestic helper na po kayo ngayon. Domestic helper pa rin. Tapos yung pagkatapos, domestic helper na naman. Pababa ng pababa. Meron mga iba siyempre na nagtatrabaho sila sa ibang bansa at napapaaral nila yung mga anak nila at nagiging sikat, nagiging tumatrabaho mabuti. Pero yung anak nila. Pero itong bayan natin, ganito pa rin. Ang gusto natin na sitwasyon na hindi na sila kailangan lumipat pa sa ibang bansa para kumita ng maganda. Kasi dito lang, kaya na natin. At hindi lang kaya natin, kailangan sila. Kasi papalaguin natin ang industriya. Saan po nag-umpisa ito? Doon sa pag-dismantle ng mga oligarko. Meron pa tayong maraming ibang magagawa. Katulad ng tinatawag natin engineering core. No? Kasi ngayon, puro kontratista ang gumagawa ng ating mga infrastructure. Binibigay natin po sa isang kontratista, tapos dyan merong corruption. Tanong niyo po kay Mark Villar, alam na alam niya yan. Meron kang negosyo, gawin mo itong 3 kilometro dito, ha? O, sino? Si kontratista ang ganyan. O, magkano yan? O, sige, 10 million pesos. O, gawin mo ng 20, akin yung 10, tapos igayo amin. Ganyan po sa ating public highways. No? So, anong gagawin natin? Gumawa po tayo ng malawakan engineering core. Sa dami po ng walang trabaho dito sa atin, kunin natin sila para magtrabaho para sa atin. At kunin natin sila. At hindi na natin kakailanganin ang mga kontratista. Pagdating po sa labor component, yung engineering core ng pamamahalaan ng ating gobyerno o ating
let's say the Armed Forces of the Philippines, will be the one to construct the roads, to construct the bridges. Our engineers will be part of that engineering corps so that we construct it at cost and without profit and without corruption, so that the money that we use is so efficiently ex- uh, expensed that the amount or the number of kilometers you can produce for, let us say, 1 million pesos, you can produce double the distance for the same 1 million pesos. We have done it in many ways before, and we can do it in the same way, just the right type of leadership, with just the right type of thinking and love for our country. You have to have a true patriot that will think about this, implement it, and really committed to a better future for our country and our people. Diyan po nagkaroon tayo ng konting brief o maski na summary nitong direksyon ng KDP hinggil sa ating ekonomiya. At sana po naramdaman nyo kung saan tayo pupunta, dahil hindi ko na pwedeng ispilengin na mabuti kung anong kikitain, ano yung direksyon. Pero nakita nyo po, itong paglaganap ng industriya, paano po nag-umpisa yan? Nag-umpisa po sa dismantling of the oligarchs. Pag dismantle nyo po ng oligarchs, yung mga oligarko po, ililipat ng gobyerno dito para kumita sila. Dahil okay lang kumita sila dito, huwag nilang pagkitaan ang taong bayan. Kikita sila dyan dahil nagpo-produce sila. At iikot po yung ating ekonomiya. This is the way an economy should work. An economy cannot work by you exporting your people all over the world. Tapos yung kanilang kinikita doon, papadala sa mga pamilya dito para makabili dito sa Shumar, sa SM. Doesn't work that way. You will continue to deteriorate and deteriorate. Dahil nagproproduce ka ng mga Pilipino no? Yung mundo naman, hindi palaging Pilipino ang kukunin. Tapos nasisira din yung kanilang ekonomiya, iipit po yung ating mga manggagawa, napapabalik dito. Karamihan nga, maski na mas konti na lang kinikita nila doon, ayaw pa rin nilang umalis doon dahil sabi niya, ano naman ang makukuha ko sa Pilipinas? Wala akong trabaho doon, gugutumin ako at mamamatay. At least dito ako sa Syria, maski na nagbobombahan, maski na nagpuputukan, meron akong konting sweldo at bahala na kung tatamaan ako. Total, sa Pilipinas, mamamatay din naman ako sa gutom. Dito, baka mamamatay ako sa bomba. Ganyan na po ang pag-iisip. Hindi po kayo naaawa. So this is the thing that we have, and pagdating dito, lahat itong pinag-uusapan ko ay hindi original. Original in some sense because meron po tayong sitwasyon tungkol dito sa mga oligarko. Pero yung mga solusyon po, nagawa na yan at umubra na yan sa mga iba-ibang bayan, iba-ibang bansa, at sa iba-ibang panahon.
ng kasaysayan ng mundo. Dapat po ang mangyari natin, pag pinag-aralan natin, makukuha natin at maintindihan natin kung ano yung mga pangyayaring na nangyari noon at anong ginawa nila para maayos. At isipin po natin kung paano natin gagamitin para sa ating sitwasyon. Isa sa mga pinag-uusapan natin noon, dito na din na pag-usapan, yung tungkol sa West Philippine Sea. Again, ito po ang posisyon ng KDP. Meron po tayong pinag-uusapan na yung West Philippine Sea, siguro ang approach nito sa solusyon ay base dito sa isang pangyayari sa mundo noon in 1648 na tinatawag ng Treaty of Westphalia. Hindi na po ako masyadong mag-elaborate dyan. Pero yung treaty na ginawa nila, kasi pag-aaway sa teritoryo ng mga iba-ibang bansa, no? Yung solusyon na naisip nila, yung prinsipyo na ginamit po nila doon, no? Ay siya rin dapat sigurong prinsipyo na gamitin natin dito. Simple lang po. 5 silang mga bayan na nag-aaway: France, Germany, Netherlands, Spain, and Sweden. Yun ang una. Mga iba kasama din, pero ito yung mga yung matitindi. Ang away po nila, 30 years war. Nasa kasaysayan po yan. Prior to 30 years, meron pa pong away na mas malawak ng 100 years war. 100, mahigit na 100 taon na papatayan ang mga bansa. Ang pag nagpapatayan po kayo, it's always a fight for the resources available to you in the area. So ito pong 5 bansang ito, France, Germany, Netherlands, Spain, and Sweden. Nagkaisa po sila. Sabi ng isa yung prinsipyo. Anong prinsipyo? O sige, kung ayaw na natin manggera, gawa tayo ng kanya-kanyang mga proposals. Kanya-kanyang mga proposal kung paano natin aayusin na hindi na tayo magpapatayan. Diba? Ano po yun? Sabi nila, gawa tayo ang proposal natin, ito lang ang rule, patakaran. Kung ano man ang sasubmit natin na proposal, must not be to your benefit. It must be for the benefit of the other. Can you imagine? Ang ibibigay mong proposal, hindi ka nakikinabang. Ang makikinabang dyan, yung mga katunggali mo. Pero ang kanilang proposal, ikaw naman ang makikinabang. At hindi naman sila. At ganyan po ang nangyari. All the proposals that came in were for the benefit of the other. Ito po, babasahin ko. Principles of Westphalia. The Treaty of Westphalia in 1648, bringing an end to the 30 Years' War, which had drowned Europe in blood and in battles over religion, defined the principles of sovereignty and equality in numerous subcontracts, and in this way became the constitution of the new system of states in Europe. Okay, ito po ay hindi kompleto, pero nandyan na po yan. Ang sabi nila, Europe in blood, in battles over religion. No? Ang religion po sa aming pong pagsusuri ay isang bahagi lang kasi ang nag-aaway noon yung mga Katoliko at mga Protestante. Mga Protestante sa Germany at ang mga Katoliko sa France. Pero mas malawak po dahil ang hindi sinasabi dito,
We define in the principles of sovereignty and equality in numerous subcontracts. In this way became the constitution of the new system of states in Europe. Ang detalye po nitong subcontracts na ito ay nakatutok sa ekonomiya. Ano ba? Dahil sapat ba na magkaroon tayo ng kasulatan? Sapat ba na magkaroon tayo ng kasulatan na hindi na tayo mag-aaway? Pag wala na tayo, baka mag-aaway na naman yung mga darating na henerasyon. Ang ginawa nila, para siguradong may mapapairal yung pag-uumpisa ng tinatawag nating Europe. Because bago noon, wala pang Europe yan. Nandun lang sila sa isang lugar at nag-aaway-aaway. Paano natin papairal itong pag-usapan natin treaty na yung mga darating na henerasyon ay pagpapatuloy? So it had to have an economic basis. And what was that? Nakita nila na yung river Rhine, yung main river dito, na tumatagos sa kanilang mga bansa, ay daluyan ng mga vapor na ginagamit nila pang benta ng mga gawa nila sa kanilang mga bansa. At ang problema nila, kanya nagkakagera, tuwing dumadaan sila at lalampas sila dito sa isang lugar, nagbabayad sila ng taripa. Ngayon, dahil dito, pataas yung taripa, hindi sila ngayon makapagnegosyo. At pagbalikan at ganyan din ang nangyayari. So, nagkaroon sila ng treaty, ang sabi nila, etong River Rhine, ang usapan natin, wag na tayong maglagay ng taripa. Pabayan na nating libre ang pagdaloy ng mga barko sa kanilang pangangalakal. Sisingilin lang natin sila ng taripa kung ipapasok nila yung kanilang mga binebenta sa ating mga bansa. Kasi malulugi naman yung ating mga tagapaggawa ng mga damit na sa ating lugar. Kung bebenta sila dito, maglalaban. So kailangan may taripa. Kailangan pag imported ka, mas mahal. Parang ganyan. So ano pong nangyari doon? Yung mga teritoryo nila, medyo kinalimutan muna kung ano yung teritoryo. At nung nagbukas etong daluyan ng tubig na River Rhine, kasama na rin ang mga tributaries, yung mga maliliit na rivers na konektado sa River Rhine. Walang taripa. Pero etong ginagamit nilang parang territorial boundaries, yung mga daluyan ng tubig, yan ang nagiging parang boundary ng kanilang bansa o ng kanilang kinalalagyan. So kung wala nang taripa dyan at libre na, at anong nangyari? Mas madali silang nagkakanegosyo. Ano po ang sinabi doon? We must consider we must consider these issues not as territorial boundaries, but as economic corridors.
itabi muna natin ang ating pag-iisip na atin itong teritoryong to. Yang tubig na yan, amin yan. Yang river na yan, amin yan. O yung dagat na yan, amin yan. Tanggalin po natin sa ating pag-iisip. We must consider this not as territorial boundaries, but as economic corridors. Pampalago ng ating ekonomiya, itong mga daluyan ng tubig na ito. As economic corridors. That is the principle. Isipin niyo po. Pagdating natin dito sa West Philippine Sea, paano ngayon natin iisip? Nung napag-isahan nila itong agreement sa Treaty of Westphalia, diyan po nag-umpisa ang kaunlaran ng Europa. That was the start of the scientific and economic development of the whole of Europe. Diyan nagbase sa Westphalian Treaty. Yang Westphalia is a place in Germany kung saan sila nagka-agreehan, nagka-isahan. Isipin niyo po, do not treat these areas as territorial boundaries, but as economic corridors, so that everyone benefited from it. Every country benefited from these so-called economic corridors. Ganyan po yung prinsipyo na gusto natin ipasok pagdating po ng panahon na makapagbigay ng panahon sa atin ng tungkol dito sa West Philippine Sea. Hindi ko lang kung ano nang meron pa ba tayong time? Gusto ko lang yun lang po ang ating konting lecture at salamat po at napaunlakan nyo ako at nabigyan nyo ako ng konting panahon at pasensya na paliwanag ko sa inyo ito. Yeah, good. I hope na nakuha nyo yung extensive maraming information and a lot of principles involved po sa sinabi sa ating chairman. As always, kami rin natututo kami whenever he talks. No? We have about 20 minutes left. I don't know kung may video ba tayo, but maybe we should just expand on this economic, kasi ibang topic na di ba? Ibang topic na yung video So, in terms of the economic principle po, nakita niyo po yung initial parang blueprint na ginagawa po ng KDP for our economic to chart the next chapter of our economic development as a country. So meron na kaming we're working on a blueprint of economic development that should last another 50 years, maybe 60 years for well beyond our time here on Earth. So, but it's for future generations. So, yung po yung narinig nyo kay Chairman, it encompasses everything from a national development program that we will apply. So, syempre may mga detalye nun, using nuclear power, developing our agro-industrial capabilities, developing all of that. Kasi po sa history, kung medyo you will know that no country develops if it does not control its own currency and its own industries. In all, no country po, wala pong nangyayari sa history pag free trade or liberal capitalism na tinatawag, free trade, wala pong nagde-develop na country. In contrast po, lahat ng nagsasabi ng free trade at nag-imbento yung konsepto ng free trade ay galing po sa mga
empires. British Empire, France, Dutch. Ito yung mga world powers. Sila may gusto ng free trade. Kasi ini-impose nila sa ibang mga tao para sila makinabang. Right. Hindi yung mga... Right. So, and in contrast nga, kaya nga po, when the United States declared freedom and declared independence in 1776, sabi nila kailangan baguhin yung economic system. Okay, we need to have our own currency, control it with our national banks, so we can chart the development of our own country, our nation. We can do infrastructure. Kasi po, pag free trade po, wala kayong laban. Talo po. Same thing what's happening to the Philippines. Effectively, since 1986, we have given up our control of our own economy to free traders, itong mga businessmen, corporations. We do not control our own economic destiny. So kaya po naghihirap tayo, nagtataka tayo, bakit napapalit na yung mga ibang presidente? Ilan na bang presidente since 86? Right? Malaya naman ang eleksyon. Di ba? Nag-e-election naman tayo. Sabihin na natin hindi honest, pero may eleksyon. Malaya na po tayo. Lahat ng goods nasa atin. Lahat ng imported goods, local goods, lahat na. Parang nagbe-benepisyo. Pero bakit pahirap ng pahirap? Bakit kailangan umalis lahat ng tao to go overseas to work? Ba't dumadami at dumadami? Tinawag nga na heroes ni Gloria Macapagal-Arroyo, ang mga OFWs. Heroes kasi wala silang choice. Kailangan nilang umalis. Diba? Kasi wala tayong binibigay sa kanila na trabaho. Because we changed from an industrial producer country, agro-industrial producer, we shifted to a consumer and service. So, binibenta natin hindi goods and services, binibenta natin hindi goods, hindi produkto, pero tao natin. Tapos babalik na nila dolyar. So yun ang naging economic. Kaya pahirap ng pahirap ang Pilipino. That's the essence of it. What time do we have? Okay, it's 8:45. Maybe we can start reading all of the text messages. Again, we will reading these text messages in the interest of free speech, but they do not necessarily reflect our opinions dito sa channel. Jeffrey Dizon, Happy Independence Day to all. Sir Rita, Sir Butch, at mga Katipunan, at KDP. We're watching and listening always here from Taguig, Philippines. Ito yung sinabi mo, Sir Butch, regarding sa mga walang trabaho. Sa latest news, 4 million na walang work nationwide. Dami lagi nag-a-apply sa mga peso offices at sa Facebook, dagdag pa walang mga work sa newly graduate. Salamat talaga mga nagmamahal lagi sa bayan. I just wanted to add to that, no, Jeff. Again, sabi nga ni Chairman kanina, based on the numbers. Alam mo, the government will never release the real numbers, lalo na pag masama. So you can expect, pag nag-release sila ng figure, magdagdag po tayo ng 40% maybe. Okay? Doblehin mo na para ano. Kasi alam po natin na hindi totoo yan at napakagrabe. Pati yung mga businessmen nanghihirapan na. At mga taong kilala natin na dating may trabaho at may hanap buhay, ngayon nagre-resort na lang sila sa begging. Pero nakakalungkot po. Meron kami man nababalitaan, mga kakilala namin mga ibang nagtatrabaho noon at may mga negosyo naman. Namamalimos na daw sila at yung mga iba nag-iisip ng magpakamatay. At yung isang nausap kong opisyal na nasa military, sabi na nakakatakot daw yung suicide rate ngayon. It's so scary. Biro mo, nasa military, so alam nila yung mga confidential information. Yeah. And sabi na, it's so scary because they are getting reports, suicide reports of this magnitude. Yes, but also suicide goes up and crime is going up. Of course. Okay, so
Kasi pag suicide, wala nang pag-asa. Pero pag kakapit yan sa patalim. Ito po nangyayari sa bansa natin. At hindi ibig sabihin, pag nagbukas na, dahil kunyari bukas, sabihin ni Duque, pwede na, mag-mask na lang, pero tuloy trabaho lahat. Hindi tayo aangat ng ganun kabili. Wala tayong pamaraan upang umangat. So what do we do with our economy? Yung mga umuwi from OFWs, yung mga walang trabaho po yan. Hindi, pati yung mga, kaya sabi po natin, pati yung mga negosyante nahihirapan. They cannot sustain. Pag nagsara business mo, hindi pwede bukas ulit. Tapos bigay ng trabaho. Hindi ganun-ganun yun. Nakakatakot po ang nangyayari sa atin ngayon. Okay, Shintaro Bella Bursena Dumawa. A blessed evening, sir. Pandemic or plandemic? Depopulation. Yun. Totoo po yan. Marisa Niegos, good evening po. Wilfredo Ching, good evening po. Sobrang tama ka po, Sir Butch, kung makakalas na ang mga oligarko o gagaan ang takbo ng pamumuhay ng taong bayan. Yes. Ace Calyora, good evening, Sir Butch Itos. God bless po, watching from Tagum City, Davao del Norte. Zenea Sila, good evening, Sir Itos and Sir Butch. Listening greetings from Hong Kong. God bless you both. Sir Butch, pag ang mga buang na oligarko talagang hindi tayo mabibigyan ng tunay na kalayaan at isa pa, ang mga opisyal ng gobyerno na kasabwat din ng mga korap na politiko at si PRRD ay kasabwat din. Alam nyo, Zene, I just wanted to add to that, no? The president of our system allows the president, our system and our constitution allows the president tools and basis for taking back the public utilities. Nandun po sa Article 12. It is also there that the right to the right to peaceful assembly cannot be abridged. So nobody can stop us. Ang taong bayan lang po ang hindi pa ganun galit siguro na kailangan lumabas na at magprotesta. Pero nandun po sa Constitution. So anytime he wants to go against the oligarchs, kung totoo man, and take them out of the economy, take them out of basic services and utilities, and help our people, he can do it anytime po. Hindi kailangan ng congressional approval because we are in a national emergency. So nandun po yung paraan. Di lang po namin alam kung bakit hindi pa niya ginagawa. Remy Rojas, mabuhay ang KDP. Hello, Remy. How are you? Arok Alip, scared to death si Duque. Gagawa-gawa ng palso tapos uurong naman. Puwet. Ngayon ko po nakita natin ang totoong kulay na nakaupo sa Malacanang dahil siya rin ang nagsasabing ulol ang naniniwala sa kanyang mga sinasabi. Yoli Hermoso, good evening, Sir Butch. Kasama ang mga yan sa depopulation plan, mga foreign oligarchs. John Onyato, good evening, Sir Butch. Ito sa inyong lahat nandito sa KDP. T-Hunt Dimalik, ganda gabi, Sir Butch. Bakit pag mga aktivista tameme sila? Mga lefties, I guess. Erminda Santos, plant-based diet is the healthiest. Less meat and more plant protein instead. Makes you lose weight fast too. Watching from Canada. Pedro Redina, present that 190,000 displays is only 2021, coming from bigger number last year. Correct. Kumbaga latak na ang 190,000 galing sa mas malaking unemployment last year. Tira-tira ika nga. Tama. Yes, and we're looking at a bigger number. Kumbaga, tinamaan na tayo last year ng sobrang laki. Tapos meron pa. Rose Riolada, good evening po. Present po palate sa radio. Sa radio lang po ako lagi. Hear you po. Meron po Lamborghini si Duque, nagmumurang kamyas. Dan Pangdan, good evening watching. Good PM watching. Mabuhay ang KDP. God bless you, Sir Butch and Itos. Rebecca Bautista, nakakalungkot. Wala na po tayong kalayaan. Sana nga po makulong yan si Fauci. Isunod na si Duque. Ako Rebecca, I was looking at this. Yan si Fauci.
parang ano lang yan eh, unang domino lang yan eh. Pag yan kinulong at kinasuhan na yan, wala nang rason kung bakit sinusundan pa natin ang sinasabi ni Fauci. So Duque cannot anymore, wala na siyang basehan. Okay, so ngayon po kasi dahil hindi pa masyadong gising ang tao, they don't see that connection. Pero pag yan nakasuhan na si Fauci, and ano yan, criminal po Remember po, nag-guest si Dr. Pierre Corey doon sa Kongreso, sabi niya criminal negligence si Duque at yung DOH for not allowing this. So there is a case against them. Okay? So susunod at susunod na yung mga yan. At lahat ng sumunod dyan at lahat ng kumita dahil dyan. Kasama yan sa isang kaso. Tanong ko po, sa palagay niyo po ba, dalubhasang doktor yan si Duque? Ano ang kanyang nagawa na maging dalubhasa siya? Anong klaseng doktor ba siya? Meron na bang nagtanong? Meron na ba siyang mga pasyente noon na magsusumpa sa kanyang kadalubhasuan? Yan ba? Tanong natin mabuti, no? Tapos siya ngayon ang namamahala dito sa ating bansa kung sinong mabubuhay at kung sinong mamamatay. Isipin yung mabuti yan. Rebecca Bautista, at isipin natin, ba't sumusunod ang presidente sa kanya? Nandun na tayo. No? Diba? Bakit hindi niya, So, Angelo Solano, sa SONA uli ni Digong, rally po ulit, lintik na medical martial law ang pinapatay sa ang kapwa Pinoy niya. Correct. It's martial law. It's martial law talaga ngayon. Tapos, problema, marami sa atin po pumapayag dahil tinatakot po sila ng COVID. Natatakot Yeah. no? 1 year na tinatakot na ang tao. Jigs Cheese. Ayaw po nila mabuti ang kalusugan ng tao. Ang gusto nila ay magkasakit. Our leaders are invading our personal lives literally. Yun na nga. They are causing the conditions for our quick death. That's what's happening. Wilfredo Opiniano, gandang gabi po ka Butch, mabuhay. Rene Boy Cadorna. Good PM Sir Butch, loyal po akong taga-subaybay sa inyo. Tama Sir Butch, maalis lang ang mas para ang virus mamatay, hindi pabalik-balik. Dapat magkaisa mga tao na pili ng kaso sa namumuno ng Department of Health, gising mga Pinoy. Tawag dyan class action. Mag-file ng kaso. Mag-file ng kaso. Pilemon de Vera, good evening Sir Butch and Sir Itos watching from Muntinlupa. Ernie Ocampo, gandang gabi po KDP. Kay Sir Itos at sa'yo Sir Butch Valdes. Mabuhay ang KDP. Tama ka, Prof. Butch. Walang alam sa larangan sa siyensya. Yan, kaya nga pinag-re-resign ng madla ng mga tao ng buong mamamayan ng Pilipinas. Okay, Alain Palyone, salamat KDP at marami sa atin mamamayan at tumumulat ang pagpatuloy na gumigising sa tunay na kalagayan ng ating bansa. Pagpatuloy nyo lang po ang iyong mga laban, mga sir. Thank you. Ron de la Cruz, the Philippine oligarchy will continue unless our basic laws and fundamental mindset of our system of governance is altered. Political will is needed in this time versus COVID and oligarchs. Elkie Masibag, watching from Las Piñas, Gising, Maharlikans, Carlo Iway, paki-discuss itong Fauci emails. Carlo, iniimbestigahan na ng US legislators. The Senate is investigating it already, pero nilabas na dahil sa Freedom of Information Act. So let's see what they do to this guy. Lito or Onretni. Good evening, God bless always your program for the good of the Filipino and our country. Cesar Soberano, bringing the true patriotic revolution to its logical conclusion. Mabuhay ang KDP. The struggle continues for genuine national development. Oligarchy and the cabal have to be brought down. Again, I'd like to add on the oligarchy. Wala pong economy, wala pong country ang nag-develop kung malakas ang oligarchy sa bansa nila in history. Now,
the countries, the nations develop because they keep the oligarchy out of the economic activity of each country. That's how they do it. Now, they oligarchy, the businessmen, and they will always have other things to do to make money. And they can work with government. But once an oligarchy becomes such, and they have influence in government, namamatay po yung nation na yan. Hindi umuunlad, hindi gumiginhawa ang buhay ng tao. Throughout history po. So oligarchy is a disease. That's the virus that we must cleanse. Nick Borromea, good evening Sir Itos and Sir Bush, mabuhay ang KDP. Ang lakas ng impluensya ng kasinungalingan ni Dukil kay Vatraidor Derte. Panay pagdadrama at pagbagsak ng ekonomiya at pamimilit ng bakulam, Sir Itos and Sir Butch. Ayun na nga eh. Actually, may bagong statistics from the CDC website. Biglang nag-spike ang mga adverse effects nila sa mga virus, sa vaccinations. So there is a statistic now, lumabas lang I think yesterday, na biglang umangat yung mga adverse effects for some reason. Unverified po, nakalagay sa kanila unverified. Kasi you can report sa CDC, may website sila. Pag sa US, you can report adverse effects tapos detalye. But they have to check kung totoo man yun. But basically, nag-spike po. So let's see. Angeline Leasing, good evening Sir Butch and Sir Itos, listening here in Hong Kong, mabuhay ang KDP. Sir Butch, tama ka, dapat i-dismantle ni PRRD ang mga oligarko at ang mga korap na palagay. Sir Butch, hindi niya kaya kasi si PRRD ay isang dakilang kasabwat ng mga oligarko. I want to, you remember Chairman when he started in 2016, sabi niya, against siya sa mga oligarko. Never used the word oligarko. Even in 2016, sabi niya, marami pang mga corruption dito. Yung mga sa customs, maliit lang. May mas malaki pa. Alright, pero he went against certain oligarchs. He went against Ong Pin, he went against... yung mga yun. Diba? Tapos, pero hindi, ang oligarko as we define it naman, right, no? Are those that are being given government contracts, right, no? Right. Just like the public utilities. Right. Because there are other businessmen, okay, other businessmen who do crazy things. They are importers of certain things. Pero yan, huhulihin dapat yan, no? Pero itong mga oligarko, since may kontrata sila sa gobyerno, like public utilities, are precisely the oligarchs that we don't like. Right. So, and the president used the term oligarko only in 2019 when lumabas dito sa tubig, ito si Pangalinan tsaka sila Ayala. right. And when you remember, it's only KDP that kept on stressing and making pukpuk about oligarko. Right. And we were quite happy that we thought he was going to do something about it, and he never did. Right. Yeah, Josephine Dizon, let President Duterte knows the ingredients of all vaccines. President Duterte must listen to his people. Francis Tapia Oblena, Chairman Butch Kaitos, magandang gabi. Si Pangulong Digong naabutan sa kanyang kahinaan na naig ang mga oligarchs at mga cabinet member na mga corrupt. And I think he changed his tune nung nag-COVID, di ba? Nag-excuse si Duterte. Sabi niya, alam mo, ganito ako sa mga oligarchs, pero nung nag-COVID, tumutulong talaga sila. Nag-ano sila, parang nag-apologize pa siya sa mga oligarko. Right. Pero nung late 2019, nung nakita niya, at hindi niya mapigil, minura niya ng minura yung mga oligarko. Sabi niya, they committed a continuing crime, and it was plunder, and it was a syndicated staffa, and they ipapakukulong na yan at walang bail. He was saying this in 2019 December. Yeah. By the end of the month of December, nagpa-survey siya. Ang taas-taas ng survey niya, naging 87%. Tapos, kala natin itutuloy na yung galit niya.
Nung pala, inaayos na ng mga oligarko siguro kung magkano ang ayusan. By the time February came at lumabas itong COVID, ang sagot dahil siguro itong mga oligarko, sir, magdo-donate kami ng ganito, donate ng ganito. So ang ano ni Duterte, nag-anunsyo siya ay apologize to the oligarchs. No? I apologize to Pangilinan, to Ayala. And ano, bakit hindi ka mag-apologize sa taong bayan, Mr. President? No. Rolando Martinez, it's official. The U.S. Senate declared today that coronavirus is a lie. Wow, let's check out that news item if that's true. Okay, maybe COVID is a lie, pero coronavirus, di ba? COVID na yun. Yeah. No, COVID is part of coronavirus. There are many- COVID-19. COVID-19 dapat. Dexter Ediong, Sir Butch and Itos, this pandemic was designed to destroy livelihood to prepare us for the next great reset that was being discussed during the World Economic Forum. That's why Governor Gwen wants to Cebu's economy. Yes. Yun na nga, maraming nagsasabi, Dex, about the great reset that was being planned, and this medyo matagal na yung plano nilang ito because they knew that the world economy was on the brink dahil rin sa kanila. So itong mga oligarko ng mundo, they got together and said, kailangan mag-push tayo ng great reset. Zenny Landicho, good evening Sir Butch and Sir Itas. Well-planned talaga ang nagaganap dito sa ating panahon. LaRouche expose and financial collapse, which you had explained very well to us throughout all these years. Thank you, Zenny. Yes, this has been in the making for this whole, matagal na po. And LaRouche has called it every single time. Glenn Resurrection, Duque at Domingo, resign now. Yes, Glenn. Okay. I hope. Pero, ako sorry lang, Glenn, pero maski na mag-resign yung dalawang yun, I don't see any improvement. Johnny Ventosa, dismantle the first oligarchy, Big Pharma and their puppets, DOH, FDA, IATF, and their caboodle, the medical associations. All it takes is an execution order. You can do the Constitution. Roy Cabongero, Cabong Negro. Greetings of solidarity from the Makakalikasan Nature Party Philippines. Ang ilan sa amin ay pananaw, ay posisyon, ay katugma o kaisa sa inyong mga pananaw. Basahin ang aming statement on June 12, Independence Day. Yan, may link siya. Teresito de Leon, sigurado pong alam ni Duterte ang lahat kaso wala talaga magawa. Hawak na sa leeg ng oligarch. Nagbibingi-bingihan na lang kaya ayaw niyang patakbuhin. Sara. Wala pong kabusugan ng mga oligarchs. Hindi naman madadala sa libingan nila. Mga ganid lahat, walang magagawa mga senator at congressman. Sana po lahat sila ma-harvest na. I'm assuming that's harvest. Bederio Candido Celito, magandang gabi po Sir Butch, Sir Itos. Mabuhay po kayo, mabuhay po ang KDP watching from Riyadh, KSA. John Romeo, magandang gabi po sa ating lahat. Niniwala na may liwanag na naghihintay sa atin para sa bukas na darating. Ingatan po tayo lahat. Joey Casquete, Department of Hell, God bless po sa kanila. Virgie Rosales Ariola, magandang gabi po. Tama ang mga sinasabi mo po. Young Forever Channel, dapat kasi buhayin ang power plant. I'm assuming nuclear power plant. Tanging si BBM yata ang may kakayahan para buhayin ang power plant para mura ang kuryente. Yata. Yeah. Kung nuclear power plant po yan, ang presidente may power to buhayin yun. Kahit sinong nakaupo doon na presidente because the Constitution provides for it that he can do that. Eric Cyrus, good evening po Sir Butch and viewers. Utos po ng kabalerns sa gobyerno natin, ipambili na lang raw ang bakula para may lason, gamitin ang pera, ipinahiram sa gobyerno natin. Yeah, parang ang ganun Parang may condition na pag papahiramin kayo ng pera pero gamitin nyo sa vaccine.
COVID pandemic, walang ibang trabaho ang politiko kundi ang gumasto at umutang. Kawawa mga mamamayan. Nel Sitasara. Good evening, KDP. Gising, Maharlika, Kamao, Maso, and everyone involved in the Independence Day celebration. Sorry, missed it. Hope to join the next one. Non-stop shout out. Artikulo 12 pa rin to PRRD. Tama. Rain, nakakatawa ang G7 summit sa protocol na batas. Naglalayuan sila tapos maglalapitan para mga timang. Tama. Eric Bautista watching. God bless. Melchor Ermino. Good evening, Sir Butch. Watching from Las Piñas. Teresita Salazar. Paakyat lang ng konti. Nakatipid mga kumpanya dahil sa work from home. Lumobo naman ang bayarin ng mga tao sa operation expenses. Pero again, Teresita, yung mga companies are also having a hard time kasi wala pong gumagalaw sa economy. And they still pay high rates on electricity and operations. Nagsastruggle rin po lahat. Ador Canarias, alam talaga ni Sir Valdes, wala kasing sumisita dito, humahati lang. Ronaldo Valencia, last 2 or 3 weeks, hindi ko po kayo napanood, Sir Butch. Buti na lang may video ka ngayon. Lagi po ako nanonood sa inyo. Jamil Fuentes, ano na naman pinagdadaldal mamamatay ng dito mga hudas, yun sila, mga oligarchs in mga kasapi, yun sila. Chris Luna, kung ganito lang ang sana ang talakayan ng mga MSM sa mga news nila, may pag-asa ang bayan natin. Salamat mga sir. Correct. Pero hindi nila gagawin yan. Corporate media is the most corrupt. Min Festa, that's a very good point. We have more. Okay, Alfredo Oredina, independent from greedy oligarchs, lockdown, no livelihood, but Pinoy is continuously built by public utilities. Duterte must execute Article 12. Maso Kamao, free us from the clout of greedy oligarchs. Agnes Santos, tama, lahat po ng insights niyo, Sir Butch. Sad to say, their machine for depopulation and insatiable thirst for power and world dominion is moving right now rapidly. God is our only hope at this time. Jonah, magandang gabi po sa inyo, watching from Las Piñas City. No to vaccine kami dito sa lugar na. God bless po sa inyo. Pistad Emma, paano media walang imik sa totoong nangyayari sa news? Virus na. Peking virus si Duque, tao ng oligarch. Tama. B. Alice, pati po yung face shield na yan, sabit din dahil sa isa pang pahirap yan. Oo nga, tayo lang sa buong mundo nagfe-face shield. Alice, di ba? Alex Cruz, sir, si Duterte ang may mali dyan. May bas-bas si Duterte, kaya tuloy ang kalokohan ni Duque. Yun nga sinasabi natin. Alright. Okay, hanggang dyan na lang po tayo. At sana po nabigyan kayo ng konting kaalaman at nasiyang po kayo ng konti this evening. Despite the fact ang kondisyon po natin sa ating bayan ay hindi masyadong hindi maganda. No? Pero kinakailangan po patuloy po ang ating paglalaban. Kasi po ang kalayaan ay pinaglalaban, hindi po basta-basta binibigay. Kailangan we must assert our freedom and fight for it. That's when we earn it. So kinakailangan we must earn our freedom. Sa ngalan po ng ating mga katipon dito sa Ating Katipunan at sa magagaling na staff ng DZXL Radio Mo Nationwide, kami po ay pansamantalang nagpapaalam at nagpapasalamat na sinamahan niyo kami ngayon. Ang ora de peligro ng ating bayan at ang buong mundo dito po sa Ating Katipunan. Hanggang sa linggo po muli mga katipon, 7 to 9 p.m. Magandang gabi po sa inyo lahat.